Welcome sa online class ng Electronics 2. Ang topic ngayon ay Multistage Amplifiers. Sisimulan ito sa isang introduction. Next ay about sa common multistage coupling techniques. Sunod ay didiscuss ang mga multistage configuration. Introduce din ang Darlington Pair at current mirror circuits. At lastly ay summary ng lecture. Sa mga past lectures, nagka-basic idea na kung paano mag-design at analyze ng transistor-based amplifier. Ang next step as engineers or engineering students ay gagamitin yung knowledge na to para bumuo ng isang actual or useful system. For example, may na-design ng BJT amplifier na may voltage gain na 100 at gagamitin to sa isang audio system. Basically, kailangan dito ng microphone at speaker. Titingnan yung specs, ang mic ay may max output na 1 mV. Habang yung loudspeaker naman ay may power rating na 13 watts at 8 ohm resistance. Kaya around 10 volts ang tinatanggap na input voltage ng speaker. Given yung gain at input voltage, madedetermine yung output voltage ng amplifier na nasa 0.1 volts. Kung compare, napakaliit nito compared sa rating na kaya ng loudspeaker. Kaya wala halos maririnig na tunog sa setup na. Maraming pwedeng solution para ma-improve yung system. Either palitan yung loudspeaker ng earphone, redesign yung amplifier, pero since ang topic ngayon ay multistage amplifier, yun yung titingnan na possible solution. Sa pangalan pa lang, ang multistage amplifier binubuo ng more than one stage ng amplifier or single stage amplifier. Expect na yung mga practical amplifiers ay multistage dahil hindi sapat yung power at voltage gain ng individual or single stage amplifier sa mga practical applications. Kaya importanteng malaman yung paano magdugtong ng mga stages, paano yung tamang arrangement, at ano yung mga pros at cons ng bawat configurations. Di lang basta-basta pinagdudugtong or kinokopol ang mga amplifier dahil may mga kinoconsider na factors para ma-operate ito ng tama. May tatlong common ways para i-couple yung mga stages: RC, direct, tsaka transformer coupling. Ang RC coupling ang pinaka-popular way para pagdugtongin yung mga stages. Dito ay gumagamit ng resistor at capacitors para pagkonektahin yung previous sa next stage. Ilan sa mga advantage ng ganitong coupling ay simple to, cheap, at maliit yung overall size ng system. Ganda rin yung frequency response nito dahil may flat gain sa mid-band frequency. Kaya maganda ito gamiting audio amplifier dahil uniform niyang na-amplify yung mga audible frequency. Ilan naman sa disadvantage ng RC coupling ay mababa ang voltage at power gain. Nagiging noisy din ito pagtagal, mainly due sa moist sa system. Di rin magandang impedance matching nito dahil typically nasa 100 ohms yung output impedance ng RC coupled amplifier habang yung impedance ng mga speaker ay nasa 8 ohms. So highly mismatch yung output impedance sa load. Para masolve ang poor impedance matching ng RC coupling, instead na resistors at capacitor, ay gagamit ng transformer as coupling element. Since may impedance matching capability ang transformer na nakadepende sa ratio ng primary sa secondary winding, excellent ang impedance matching ng gantong coupling technique. Ideally rin, walang loss sa signal power kasi ang mga transformer ay nag-i-store lang ng energy as compared sa RC coupling na may resistor.
taas din ng gain amplifier since match nga yung ampli sa load. Ilan naman sa disadvantage ay mas mahal ito dahil mahal yung mga transformer. Bukod sa malaki yung kakainin nitong space. Hindi rin flat yung frequency response nito kaya at sa pang mapapansin ay may spike sa bandang high frequency na dahil nag-resonate yung parasitic capacitance sa interturn ng windings ng transformer at ng inductance nito. So, ang mga transformer din ay nagpo-produce ng hum noise na dahil naman sa stray magnetic field na nagko-cause para mag-vibrate yung mismong enclosure. Kaya bihirang gamitin as audio amplifier ang transformer coupling. Madalas ito makita sa mga power amplification at impedance matching applications. Kung kailangan naman i-amplify ang mga low frequency signals ay gumagamit ng direct coupling. Kung saan, sa pangalan pa lang walang gagamitin na coupling device. Posible ito mag-amplify ng low frequencies dahil walang capacitor at transformer na nagbablock dito. Dahil na rin walang additional coupling device, mas simple, mas mura, tsaka mas compact. Ang di maganda sa direct coupling ay di nito kaya mag-amplify ng high frequency signals kung titingnan na rin sa frequency response. Dahil na rin minimize ang components, possible na mag-shift yung Q point kapag nagwa-vary yung temperature ng amplifier. Yun naman paano yung arrangement ng mga stages. So bago yun ay sa multistage amplifier, ang stage na connected sa source ay tinatawag na input stage. Output stage naman yung directly connected sa load or na-coupled sa load at intermediate stage or stages yung tawag sa mga amplifier between sa input at output stage. Okay, so ano yung tama rate? Ano yung mga factors sa titignan pag ina-arrange yung mga stages? For example, magko-construct ng 3-stage voltage amplifier based sa BJT. Since may tatlong amplifier configuration ng BJT, may 9 possible arrangements na pwedeng gawin. For example, kung puro common collector ang gagamitin, ito ay may low voltage gain. For instant ay 0.9. Ideally, ang total gain ng cascade connection ay multiplication ng individual gain ng bawat stage. So, gamit yung formula, ang total voltage gain ng 3-stage amplifier na to ay 0.7, which is mas mababa pa sa gain ng individual stage. Ibig sabihin, hindi magandang voltage amplifier ang puro common collector stages at kita naman to sa characteristic ng common collector. Kung babase sa voltage gain ng bawat configuration ay magandang gamitin ng common emitter or common base as voltage amplifier na multistage. Maganda rin gamitin ng common emitter na intermediate stage dahil parehas nitong in-amplify both ang voltage at current signals. So di naman advisable na intermediate stage ang common base kasi na-attenuate nito yung current. Kaya maliit na lang yung matatanggap ng output stage. Pagdating naman sa pagpili ng tamang or magandang input at output stage, isang factor na tinitingnan ay yung impedance. Importante kasing match yung impedance ng amplifier sa source at load para ma-maximize yung power na matatransfer. For example, magkakabit ng mataas
Ang source na ikakabit ay may mataas na impedance. Para ma-match yung impedance sa input ng ampli, magandang gumamit ng common collector. Dahil na rin mataas yung input impedance nito. Kahit sabihin pang bababa yung voltage paglabas sa input stage, may mga intermediate stages naman para i-amplify ulit ito. Kung yung ida-drive naman ng amplifier na to ay low impedance load, common collector pa rin yung magandang gamitin dahil mababa naman yung output impedance nito. Ang point dito ay malaki yung matutulong ng may idea sa mga karakteristik ng bawat configurations ng BJT or MOSFET para maganda yung kalalabasan sa pagde-design ng amplifier. Kanina or diniscuss na ang total gain ng multistage amplifier ay product ng individual gain ng bawat stages. Ideally, ito yung formula. Or equivalently, kapag ang gain ay in decibels, ang total gain ay sum na ng individual gains. So, ang formula nito ay valid kapag kinonsider na ideal yung multistage. Ibig sabihin na-assume na walang interaction yung output ng isang stage sa input ng next stage. Na actually meron talaga. Para mas madaling maintindihan yung concept ng interaction ng bawat stages, i-represent natin tong amplifier circuit as two-port network. So, ang idea, yung lahat ng i-connect sa input port ay ang tingin sa ampli ay isang load na may certain resistance. Likewise, lahat naman ng i-connect sa output port ay ang tingin sa ampli ay isang voltage-dependent voltage source with internal resistance. Ang maganda sa representation na to ay inabstract na lahat ng complexity ng amplifier at pinapakita na lang yung importanteng parameters. Which is, kung ang focus ay interaction ng stages, ay importante lang yung input at output resistance or impedance. At syempre yung voltage gain ng amplifier. So ang input VI ay magpo-produce ng output voltage na equal sa product ng gain or open loop gain at input voltage. At yung mga next stages ay ganito na rin is represent as two-port network. Kapag kinabit na yung stage 2, sa first stage, nadi-divide na yung output voltage ng stage 1 sa output resistance niya at sa input resistance ng stage 2. Dahil nagkaroon or may interaction between stages, ay bumaba yung output voltage ng first stage. At since ang output ng previous stage ay yung magiging input ng next stage, expect na magkakaroon ng domino effect kaya ma-experience yung reduction ng gain sa output stage ng amplifier. Ang good news sa analysis point of view ay most problems, for example, multistage amplifier sa IC, ay di na kinoconsider yung interaction ng stages. Dahil ang total gain ay sobrang liit, sobrang lapit sa product ng individual gains. So, in fact, kailangan pa mag-connect ng almost 100 IC amplifier stages para magka 1% error pag ginamit yung formula na to. Sa madaling sabi, ito yung gagamiting formula pag mga multistage amplifier problems sa mga real situations. May dalawang general configuration ng multistage amplifier, cascade at cascode connection.
Ang mga multistage amplifier na na-discuss kanina na parang naka-chain connection, yung mga stages ay tinatawag na cascade connection. Dito usually ay identical yung bawat stage. For example, parehas common emitter. Tulad sa single stage amplifier, small signal analysis lang din yung method para ma-obtain yung characteristic ng multistage amplifier. Kunyari, interested mahanap yung impedance at gain nito. Expect na mas mataas syempre yung voltage gain ng cascade connection compared sa single stage. At since malaya ang pagpili ng amplifier type sa kada stage, ma-achieve yung desired input at output impedance. Paano man makaka-apekto ang pagka-cascade ng amplifier sa frequency response? Kapag ina-analyze ito sa frequency domain, ito yung magiging frequency response ng multistage compared sa single stage. Ang isang mapapansin na bukod sa tumaas yung gain, ay lumiit yung bandwidth. Assuming na ang stages ay identical at non-interacting, ang pagliit ng bandwidth ay mako-compute gamit ang bandwidth shrinkage factor S sub n. Magamit ito para makuha din yung overall lower at upper cutoff frequency ng multistage cascaded amplifier. Kung di naman identical yung mga stages, ang may pinakamataas na lower cutoff ang magdodominate habang ang may pinakamababang upper cutoff ang magdodominate. Kapag naman yung mga stages ay stacked vertically, tinatawag itong cascode connection. Usually, isa itong two-stage amplifier na pwedeng gawa sa BJT, FET, or mix ng dalawa. Sa nakikitang circuit, ang transistor sa baba ay yung input stage na isang common emitter. Ida-drive nito yung upper transistor na isang common base na magsisilbing output stage. Yung upper transistor ay ang cascode device na sa normal amplifier ay resistor ang normally nilalagay, yung bias resistor. Dahil sa placement ng transistor na yan, yung dahilan kung bakit may mga advantages sa cascode connection. Compared sa single stage, bukod sa mas mataas ang voltage gain, mas mataas din ang input at output impedance nito. Dahil na-lessen ang direct coupling ng output sa input side, mas improved yung input-output isolation ng cascode connection. Since mataas ang input at output isolation, mare-reduce ang effect ng Miller capacitance na isang factor na nakakapagpababa sa upper cutoff frequency kung matatandaan sa lecture ng frequency response ng amplifiers. Sa madaling sabi, mag-i-improve yung bandwidth sa cascode connection. Ang Darlington Pair ay isang example ng cascade connection ng dalawang common collector BJT. Dito connected ang collector ng dalawang BJT at ang emitter ng Q1 ay directly coupled sa base ng Q2. Using small signal analysis, malaman na may very high input impedance at low output impedance ang Darlington transistor. Ang voltage gain nito ay nasa order of unity. Ang correct gain naman ay approximately product ng beta 1 at beta 2. Ang napakataas na current gain ay expected since ito ay gawa sa common collector configuration. Kahit focus lagi yung mga example sa voltage gain, hindi ibig sabihin na wala masyadong application yung mga devices na mataas ang current gain. For example, kailangan i-control lang isang motor gamit ng Arduino. Since yung motor ay isang inductive load, kumakain ito ng mataas na kuryente, kunwari 5 amps.
Ang problema, ang kaya lang i-source ng current ng Arduino, yung mga pins nito ay maximum 40 milliamps. Kaya hindi directly makokontrol ng Arduino yung motor. Isang solution ay gumamit ng Darlington Pair. Since mataas yung current gain, ang low current mula sa Arduino ay ma-amplify para ma-drive yung motor or iba pang load na magre-require ng mataas na current. At kung titingnan, since order of unity yung voltage gain, kung magsusupply man to ng 5 volts, 5 volts pa rin yung mare-receive ng motor. Isa pang useful configuration ay current mirror. Ang pinaka-basic current mirror ay binubuo ng dalawang transistor na connected yung base sa isa't isa. Kaya nitong mag-supply ng nearly steady current sa wide range ng load resistance. Tinawag itong current mirror dahil yung input IC sa Q1 ay mirror version ng output IC sa Q2. Ideally, nagpa-function itong ideal current amplifier na may gain na -1. Tatandaan sa review ng BJT na during active mode, ang output current IC ay equal sa beta times IB. Kaya essentially, assuming constant yung IB, pwedeng mag-function as constant current source ang transistor in active mode. Ang problema, yung beta factor ay nagba-vary from device to device at pag nagbago rin yung temperature. Kaya mahirap ito kontrolin or i-predict. Ito yung dahilan kung bakit hindi directly ini-implement na current amplifier yung mga transistor. At typically, ginagamit sila as voltage amplifier. Dahil yung input at output ng current mirror ay parehas current, mas madali rin kung i-convert muna yung input sa voltage tapos i-convert ito pabalik sa current pagdating sa output. Kung titignan ng input side, normally ang VBE ang input at ang IC yung output. Para voltage ang maging output, magkakabit ng negative feedback sa part na to. Dahil dito ma-adjust ang VBE depende sa IC. Ang VBE1 na to ay proportional sa input current na magiging input sa Q2. Since voltage ang kino-consider na input, ang Q2 ay mag-a-act na voltage to current converter na may exponential characteristic. Ang flow kanina ay mas maintindihan sa paggamit ng circuit analysis. Di na di-detail yung analysis pero madedetermine na ang IC2 ay equal sa beta over beta plus 2 times IC1, assuming na ang transistor ay match. Since ang beta is very much greater than 1, ang output IC2 ay almost equal sa IC1 at di na nakadepende sa beta na madali nga magbago sa temperature changes. Furthermore, yung IC1 ay equal sa VCC minus VBE over R. Ibig sabihin, pwede maset ang input current by varying resistor value or controlling yung VCC. Kasi yung VBE ay fixed na. Bukod sa mirror image yung input at output current, may high output at low input impedance ito na characteristic ng isang current amplifier. Ginagamit ito para mag-provide ng bias current at active load sa mga amplifier stages. Para sa precise operation, ang transistor Q1 at Q2 ay dapat perfectly match. Pati yung temperature nila ay dapat magkatulad. Kaya
Para ma-maintain yung equal temperature kapag discrete tong mga transistor at hindi integrated, ay ginuglo ito sa isang case. To summarize, yung mga practical amplifier ay maraming stages or multi-stage dahil mas maganda yung characteristic nito compared sa single stage amplifier. Ang mga multi-stage amplifier ay pwede classify based sa coupling techniques na ginamit or kung paanong configuration pinagdugtong yung bawat stages. Ang Darlington Pair amplifier ay cascade ng dalawang transistor na kaya mag-provide ng napakataas na current gain. Ang current mirror naman ay composed ng dalawang transistor na kaya mag-supply ng nearly constant current sa wide range ng load resistance. Finally, ang mga multi-stage amplifier ay in general nagpo-provide ng mataas na gain pero mare-reduce yung overall bandwidth. Dito nagtatapos ang discussion at abangan yung mga susunod pang lectures.